Magandang araw sa inyo. Welcome sa Magical Stocks Channel, kung saan stress-free ang trading. Ang PSE Index ay bumaba mula 7,297.66 noong December 17, 2021, hanggang 7,181.86 ngayong December 24, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng minus 1.59% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay tumaas naman mula 833.02k pesos hanggang 839.33k pesos, katumbas ng 0.76% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 132.21k pesos hanggang 138.51k pesos. I-update namin ang tatlong batches ng magical stocks kasama ang 6 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Natapos na namin ang November 2020 experimental magical stocks na kumita ng 3.34% at may kaunting advantage sa market na katumbas ng 0.11%. Natapos na namin ang December 2020 experimental magical stocks na kumita ng 7.78% at may advantage sa market na katumbas ng 7.44%. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula December 17, 2021, hanggang December 24, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 71.14%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng minus 17.26%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 5.36% hanggang 3.69%, bumaba ng minus 1.67%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 4.38% hanggang 6.53%, tumaas ng 2.15%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.84% ngayong December 24, 2021, na nagmula sa minus 0.98% noong December 17, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March experimental magical stocks mula December 17, 2021, hanggang December 24, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March experimental stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 53.64%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng minus 6.78%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 13.39% hanggang 11.59%, bumaba ng minus 1.8%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 24.69% hanggang 22.84%, bumaba ng minus 1.85%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 11.25% ngayong December 24, 2021, na nagmula sa 11.3% noong December 17, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May experimental magical stocks mula December 17, 2021, hanggang December 24, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May experimental stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 62.59%, habang ang list performer ay MPI pero tumutubo ng 5.88%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 17.72% hanggang 15.85%,
bumaba ng -1.87%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 28.29% hanggang 28.84%, tumaas ng 0.55%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 12.99% ngayong December 24, 2021, na nagmula sa 10.58% noong December 17, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June experimental magical stocks mula December 17, 2021, hanggang December 24, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June experimental stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 45.6%, habang ang least performer ay MPI na natatalo ng -1.25%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE index ay bumaba mula 6.51% hanggang 4.82%, bumaba ng -1.69%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 22.83% hanggang 22.27%, bumaba ng -0.56%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 17.45% ngayong December 24, 2021, na nagmula sa 16.32% noong December 17, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng August experimental magical stocks mula December 17, 2021, hanggang December 24, 2021. Narito ang aming worksheet para sa August experimental stocks. Ang top performer ay MWC na tumutubo ng 38.89%, habang ang least performer ay MER pero tumutubo ng 4.55%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong August 20, 2021. Ang PSE index ay bumaba mula 10.02% hanggang 8.27%, bumaba ng -1.75%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 14.1% hanggang 14.55%, tumaas ng 0.44%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 6.27% ngayong December 24, 2021, na nagmula sa 4.08% noong December 17, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng September experimental magical stocks mula December 17, 2021, hanggang December 24, 2021. Narito ang aming worksheet para sa September experimental stocks. Ang top performer ay MEG na tumutubo ng 9.59%, habang ang least performer ay FGen na natatalo ng -13.25%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong September 17, 2021. Ang PSE index ay bumaba mula 5.57% hanggang 3.89%, bumaba ng -1.68%. Ang aming experimental magical stocks ay tumaas naman mula 2.71% hanggang 3.34%, tumaas ng 0.63%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -0.55% ngayong December 24, 2021, na nagmula sa -2.86% noong December 17, 2021. Narito ang aming worksheet para sa tatlong batch ng magical stocks. Ang top performer ay P-Gold na tumutubo ng 5.34%, habang ang least performer ay Glow na natatalo ng -4.71%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating magical stocks. Naibenta na namin ang unang batch at matagumpay kaming kumita ng 32.78% na mas mataas sa aming target na 30%.
Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 32.44% ngayong December 24, 2021 na nanggaling sa 31.79% noong December 17, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 0.56% ngayong December 24, 2021 na nanggaling sa minus 3.98% noong December 17, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa taas ng market na may gap na 13.98% ngayong December 24, 2021 na nanggaling sa 11.3% noong December 17, 2021. Sa summary ng aming investment, naibenta na namin ang unang batch at kumita kami ng 49,630.94 pesos. Ang pangalawang batch ay tumutubo ng 32.15% na nanggaling sa 33.1%. Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 11.38% na nanggaling sa 9.77%. Ang pang-apat na batch ay tumutubo ng 17.86% na nanggaling sa 16.85%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 700.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 839.33k pesos, na katumbas ng 19.76% na nagmula sa 18.86%. Kumita na kami sa naunang batch, tumutubo na pangalawang batch, tumutubo na pangatlong batch, at tumutubo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng natitirang tatlong batch ng magical stocks at ang natitira pang anim na experimental stocks. Quote, "Buy things that are going up. Sell things that are going down. And when they stop, get out." Unquote, Rob Smith. See you in the following video. Have a great day ahead.